So, good morning! So, magluluto na naman ako ng ating pang-ulam sa pananghalian. So, ang ating lulutuin for today ay sinigang na maya-maya. So, ang uunahin natin, ganito ang process or procedure ko sa pagluluto. Pagsasama-samahin ko muna yung kamatis, sibuyas, luya, yan ko ng konting asin, and then lalamasin natin ng konti itong ating kamatis, sibuyas at luya bago natin siya ilagay sa ating kaserola, para at least yung itong tatlong ingredients na to lumasa na siya sa sabaw natin. So ganyan yan. And then, papailalim natin siya dito sa ating kaserola. Ayan. Isusunod na natin yung ating isda. So, sarap. Tapos, titimplahan na rin natin ng patis. Lalagyan natin ng konting-konti muna ang sabaw. So, mamaya dadagdagan din natin yan kasi sinigang ating lulutuin. So, medyo ang sabaw medyo madami. So, yan. Tapos, pwede na rin natin isabay ang ating siling haba. So, yung sili natin medyo pahinog na siya. Pero, pwede pa yan. Huwag natin itatapon kasi, hindi pa naman siya sira. Then, ready na siya para isalam. Yan. So, ayan, kumukulo na ang ating isisigang na isda. So, dadagdagan na natin ngayon ng additional na sabaw para, kasi yung kaninang nilagay natin, konti lang yun. Para lang, manuot muna yung lasa ng mga sangkap o mga ingredients na nilagay ko sa ating isisigang. So, dadagdagan na rin natin. Takpan ulit natin, then hayaan natin kumulo hanggang maluto yung lahat ng isda at lahat ng ingredients na pinagsama-sama natin ng sabay-sabay. So ito guys, ilalagay na natin ang ating sinigang sa sampalok mix para sa ating sinigang na isda. Yan, so ang nilagay ko lang yung maliit na 11 grams na sinigang sa sampalok mix. Kung kulang pa yung asin, pwede nyo pang dagdagan. So, depende kung ano yung gusto nyong level ng asin. So, tatantsahin nyo lang. So, tatakpan uli natin ito para maluto ng maigi. Tapos, isusunod na natin yung ating gulay. So, yung gulay na ilalagay ko pa dito, ihahalo ko sa ating sinigang, is yung talbos ng kangkong at ang ating mustasa. Takpan muna ulit natin guys. Isunod na natin ang ating mustasa. So takpan ulit natin. Tapos maya maya ilagay na natin yung ating talbos ng kangkong. So malapit na itong maluto. So konting konti na lang. Pwede na tayong maghain at pwede nang kumain. So guys, ito luto ng ating sinigang na isda. Bango. Sarap. Yan. So pwede na tayo maghain.
So, ito guys, i-serve na natin ang ating sinigang. So, bago ko pala makalimutan, yung ginamit kong isda dito, sabi nila, yung iba, tawag nila maya-maya. Pero yung iba, imelda daw. Pero hindi ko alam. Pero basta, ulo-ulo siya. Ulo-ulo yung part na sinigang ko. Minsan nakikita ko rin to talaga sa mga karinderya, niluluto nila. Merong isang parang karinderya ako nakita along Quezon City. Ito lang lahat yung yung niluluto nila, sinigang na ulo-ulo ng isda. Ayan. So, ito, ilalagay na natin sa ating serving bowl. Sarap. Makikita nyo yung laman niya. So, yan. Lalagay natin sa ating serving bowl ang ating sinigang na ulo-ulo. Sarap. Ng ating mga ingredients sa ilalim, nang galing sa ilalim ng ating palayok, yung ating sibuyas, yung ating kamatis, luya. So lasang-lasa, nanuot sa ating sinigang yung mga nilagay natin sa ilalim na ingredients. Lalagay lang natin yung sabaw. So, yan guys ha. Oh, tama lang yung sabaw na nilagay ko sa ating sinigang. So, yan. Yan, pwede na yan. Tapos, ibabaw natin ang gulay. So, meron tayo ditong mustasa. At syempre, ang ating kangkong. And ang siling haba na nahihinog na. Pero pwede pa yan. Pwede pa yan. Kailangan magtipid. So, yan. Sa panahon ng krisis, dapat matipid. Magtipid ang bawat isa. So, yan. Basically, yan lang naman yung aking sinigang na ulo-ulo. So, enjoy! Sa lahat po ng hindi pa nag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe. Kusina ni Juana. Salamat! Ito na po ang ating sinigang na ulo-ulo. Pa-like, share, and subscribe. Kusina ni Juana. Thank you.